Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua. Narito ulit tayo sa pinaka-latest update na yung araw po ng linggo hanggang Martes, Nobyembre 30 hanggang Disyembre 2, 2025. Tagalog version po ito. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. If interested, just click lang ang link dito. Or yung kayo nanonood sa Facebook, may link rin dito sa baba ng video na ito. At ang lokal ng gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Leno Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, for the past few days, hindi tayo nakabalik. Nung Friday sana, but pagod na pagod tayo for back-to-back talks. At nung Webes at Biyernes, ikaw po tayong tinatawag nating workshop on empowering citizen scientists for disaster resilience and safer communities. Sponsored po ito ng Bloomberg Philanthropies na kung saan ang Naga City government ay one of the top 50 finalists. Kapag manalo po tayo sa top 20 na yung Enero 2026, ay magkakaroon po tayong grant mula sa UNDP. So sana i-pray natin na manalo po ang Naga City. Kasama po natin ang Kawayan Isabela at Pasig City as well. At ito po ay pinaglilingkod din ng Typhoon 2000 at Naga College. At nung araw na yun, nung Webes, ay nag-present po si Dr. John A. Manalo, Weather Specialist 1 from DOST Pag-asa, Quezon City. Understanding weather disasters and Pag-asa's preparation, kung paano sila maggawa ng mga forecast. At nagkaroon din tayong talks about different terms. Nag-discuss rin tayong talks about typhoons and story behind Typhoon 2000 as well. Paano tayo nagsimula ng ating passion sa bagyo. And also, nagkaroon tayo ng manual tracking, paano nagsimula ang mga pagtatrack ng bagyo using a paper, pencil, may mga exercises po. And on day 2 naman, may mga nagsalita rin from DOST Pag-asa, si Engineer Samudjo. Ine-explain nila yung Pag-asa Bicol Flood Warning Protocol, rain gauge, etc. And also sa Bicol University, and also yung Citizen Science in Action, the BU Meteorology Program. Discuss po ito ni Earl Dineros ng Edmaro Camarines Sur, as well as si Jan Plopeño ng IECR, Ateneo de University. In-explain rin niya yung data to action role ng citizen scientist in building resilient communities. And pagdating ng hapon, ay ang huling speaker natin bago tayo ang pinakahuli, but before us, si Dr. Gay Jane Perez, OIC ng Philippine Space Agency, nag-discuss rin about paano natin dalhin ang Pilipino sa space. Okay? And last, bumalik ulit tayo para mag-explain on how to do forecasting using digital technology sa localized using hyper-locality para at least matuto kayo pag nasa kanya-kanyang barangay sila pag may mga dumarating na bagyo. Okay? At in-announce namin ang top 5 interns na magbabase po sa bagong Cesar Building ng Naga. Silang 5 ang ating iti-train para matuto ang mga para matuto sila paano mag-forecast. And of course, pag wala na tayo, at least meron mag-turn over. Okay? At pasalamatan at maraming salamat kay Sir Willie Priles and si Ma'am Tina Rose Castroverde na tumulong kasama yung team nila. Okay? And it was a successful event so far. Maraming natutunan itong mga bata, itong mga potential young scientist ng Naga City.
at sa mga ibang areas po ng Bicol region as well. So maraming salamat sa mga nanalong top 5 schools. Kasama po dyan ang Naga City Science High School, Ateneo de Naga, may from NCF din, at iba pa. Okay, Kamhay kasama po dyan. At nung umaga, nung Friday, umalis muna tayo sa workshop dahil in-invite rin tayo ng Ateneo de Naga Office of Student Affairs para i-discuss din about typhoons and effect nito sa climate change, ang effect ng climate change sa ganitong klaseng mga bagyo. At okay naman po, this is an alternative class program nila. So si Sir Sunny Virtus ng Office of Student Affairs ang nag-invite sa atin. At mukhang okay naman po ang participation ng mga audience. At maraming salamat po sa pag-invite. At yan po sila lahat. Mga students from college na nag-attend sa ating talk para maintindihan nila itong mga bagyo. Anong effect sa atin in the years to come. And ayun, umpisa na natin pinaka-latest update. Mukhang wala na po si Koto. Ito po yung dating bagyong si Berbena. Nandyan pa rin siya, quasi stationary, but magla-landfall na later or next 2 days sa may bahagi po ng southeastern Vietnam. At meron pong isa ditong bagyo na galing po sa area po ng Malaysia. Hindi po ito pangkaraniwang bagyo. Unique storm po ito. Malapit sa equator siya nag-form. At naguluntang po ang mga residente po ng Kuala Lumpur at sa ibang mga cities ng Malaysia dahil first time sila naka-experience ng ganitong system. Wala po talaga nag-form dyan, but talagang sabi nga, minsan may mga lumalabas talaga mga ganyan na weather system in every 50 years. Okay, so ito si dating bagyong Senyar. So nagdi-dissipate na po siya. Nilabas na ang final warning mula sa Joint Typhoon Warning Center. Nakapasok po sa Western Pacific, South China Sea. Kaya binigyan ng ID 34W. So ang mga remnants ito ay pupunta dito sa southern circulation ni Koto o yung dating Berbena. Okay, dito naman po sa may dulong Hilagong Luzon, meron tayong sa may Batanes, Babuyan, Northeast Monsoon. Sa dulong Hilagong Luzon naman po yung shear line, magpapulan po dyan sa area na yan, but hindi man naman masyadong grabe. Dito naman po sa may Eastern Visayas at Northeastern Mindanao, meron po tayong mahinang easterlies. Ito yung binabantayan natin na yun, si LPA 93W na mukhang ito ang posible na maging bagyo dahil yung mga reliable models ay pinapat tropical depression o tropical storm ang kanyang intensity between December 3 to 8. And then napapasok po ng Parian na yung December 2 at posibleng bibigyan po ito ng pangalan if i-upgrade po ito ng Pag-asa bilang bagyong Wilma. So babantayin po natin itong si 93W at papakita natin sa inyo mamaya ang mga forecast models. Ito na muna ang track ni Koto. Binanggit na natin ng kanina. Diyan siya magla-landfall. Itong fast animation. At kitang-kita na po dito ang pagbuo ng kanyang mga kapal na ulap malapit sa kanyang gitna. So a sign na mukhang nag-intensify talaga itong 93W. At sa ating zoom in star animation sa ating bansa, yan po, nakita po natin yung mga ulap ng mga thunderstorms pagpatak po ng hapon ng gabi sa malaking bahagi po ng gitna at katimugang Luzon, except Bicol, wala masyado. At dito po sa may Western Visayas at Mindanao. Ito po ang forecast track ng American model. Umpisa muna natin yung American model. Ayan po, yung LPA. Kapasok ng PAR Tuesday ng gabi, and then sasabay po ang surge ng amihan. Bababa kaagad at maapektuhan itong bagyong ito at posibleng mag-southwest itong potential na bagyo. And then by December 4 or 5 bilang isang tropical depression o tropical storm, maglalandfall po siya sa may northern Samar into Masbate pagdating po ng Disyembre
And then December 6, nandito po siya sa may southern tip of Mindoro. Nandyan pa rin yung amihan, medyo malakas. May possible na shear line po yan dyan. So, titingnan natin yan. And then sa December 7, nandito na po siya sa may northern Palawan. So, medyo pasubsob po siya dahil po malakas po yung high pressure dito sa may bahagi po ng Taiwan o sa may southeastern China. Okay, so yan ang forecast ng American model. How about yung European model? Yan po siya, magiging active LPA sa Martes ng umaga, December 2. Then December 3, papasok ng PAR. But ayan na naman po yung amihan. Meron din amihan sa European model at mag-interact dito sa potential TD. And pagdating ng December 5, yan na po, pabulusok ko yung kanyang movement dahil po sa high pressure dito sa may bahagi ng dito kasi yung high pressure. Okay, so mag-create po siya ng ganyan, no? Yung hangin amihan. So ipapush na yun ang bagyo pababa. So this system ay magdatrack po o punta dito pag ganyan siya. So gaganyan siya. So malamang although maliit lang siya, grabe ang impact niyan kapag dinaanan yung mga areas na dadaanan niya. So December 6, ayan po siya. 6 ng gabi, malapit na sa may Eastern Samar. And then Sunday, December 7, ito pong system na ito ay maglalandfall sa may Eastern Samar. And then lalabas sa may Masbate sa linggo ng December 7. Linggo ng gabi po yan. And then December 8, ayan na po sa may Oriental Mindoro. Okay? So mukhang dyan po ang cone of uncertainty. So medyo delikado po yan sa atin. Hindi natin alam kung umakyat o bumaba. Ito naman po yung Google DeepMind. Mag-roller coaster dive po siya. Yan, no? So ang intensity nitong Google DeepMind is up to pinakmataas ng severe tropical storm. Minimum is tropical depression. And then mukhang maglalandfall po siya dito sa may Northern Samar early morning ng December 6. Okay, yan po ang pinapakita ng Google DeepMind. And then another landfall dito sa may southern tip ng Masbate. Pagdating po yan ng December 6 ng 8 a.m. and then dito naman po sa may Northern Panay, December 6 ng hapon. So, yan, TS siya. While dito sa may dagat, STS pa lang po siya. Magiging STS o severe tropical storm, but hihina po siya dahil sa intrusion ng cool dry air ng amihan. Okay? So, yan ang forecast ng Google DeepMind AI model. Pag tingnan natin lahat ng ensemble, yan po ang tracking. So, ang cone of uncertainty dito sa Google DeepMind ay mula sa Bicol region hanggang sa may Siargao, northern Caraga area. So, yan ang forecast, which is as of now, nasa low probability pa lang po o highly uncertain kasi nasa more than 5 days pa ang pinapakitang forecast dito. So, we'll keep you updated on that one. So, wag muna pa tayong so, ang kailangan natin, magkaroon ng early disaster planning at abangan ang pinaka-latest natin, especially from Pag-asa. Ito naman po yung rain forecast at nakikita po ninyo pagdating ng December 6 ay mukhang 6 ng gabi may mga ulan na po sa Kabikulan. Napakita po dyan. And then 7 hanggang 8. So December 7 to 8 ang medyo maulan sa ating Rayon, Bicol. And then yung ibang areas naman po dito sa may Northern Visayas, Masbate kasama, Romblon, Northern Panay, at sa may Mindoro. Again, ang probability nito is low. Mababa pa po dahil medyo 5 to 7 days to go pa itong forecast na ito. So, marami pang pwedeng magbago. And kung titignan natin yung 24-hour rainfall accumulation, ayan pa siya. Medyo December 6, 7, and 8 ay magpapuulan po ng 50 to 100 millimeters sa buong Bicol region.
except for Romblon, Mindoro, Masbate, and dito rin po sa may area ng Northern Samar, Eastern Samar, dahil po dyan dadaan ang system. So more than 100 to 200 millimeters sa mga ulan po dito. O pwedeng tumaas pa. But it looks like maliit itong system na ito. So we will keep you updated. Ang probability nito is 50 to pababa sa 30% pa lang po. Hindi pa po ito sigurado since 5 to 6 days to go pa lang. Pagdating naman po sa ating wave forecast, mukhang magiging maalon talaga tayo sa December 5, 6, 7, and 8 dahil po sa pagdaan nitong LPA 93W at yung amihan at shear line. By the way, may shear line pala dito. I forgot to tell you. Pagdaan dito sa December 6 and 7, yan po ang shear line sa may taas niya. Okay? Yan po. Kita nyo dito. Wait. Yan ang shear line. So, yan po makaka-affecto sa area po ng Eastern Luzon, sa Isabela at sa area ng Cagayan, Eastern Cagayan. So, magkakaroon po dyan ng mga ulan dala ng shear line dito po sa area nito. So, mag-ingat po kayo lahat dyan, okay? Dito sa Bicol region ay more sa sirkulasyon ng LPA na ito. So, yan po ang ating forecast. Abangan po ang pinaka-latest update, okay, sa mga susunod na araw. So again, sa mga susunod na isang linggo ay magiging maalon po ang East at West Philippine Sea, North Philippine Sea, pati ang extreme Northern Luzon ay pwedeng umabot po ng hanggang 5 meters ang alon. Okay. Samantala dito sa may inland waters ng ating kapuluan ay up to 2 meters. So, delikado pa rin yan sa mga maliit sa sakyang pangdagat. So, mag-ingat po tayong lahat. So, yan po ang magiging outlook pagdating po sa mga alon sa ating karagatan. Okay, so yan po na po ang pinaka-latest update. Ito si Mike Padong, papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #Weatherwiser at maraming salamat po sa pagpanood sa aking channel. God bless po sa inyo lahat. Let's all pray na sana lumihis itong system na ito, mag-record, and we'll keep you updated all the time. And next update natin ay sa Martes, but kung maging active na po siya bukas, Lunes, ay magbibigay po tayo ng latest information ukol dito. Again, thank you so much for watching. God bless po sa inyo lahat.